Hello guys, good afternoon. Nandito po tayo sa Malolos, Bulacan. Santo Niño exhibit po nila. Ito po yung Santo Niño de la Paz, Ibn Biyahe. Justice. Dito po ay amor. Ayan. Dito po ay Prudencia. Ayan. Yung mga Santo Niño na nagbibigay ng biyaya. And then Santo Niño de Los Angeles. Los Angeles, siya po ay hari ng mga anghel. And then that one po ay Santo Niño de Apostol.
Kaya baka ay nga mag-iyak yun. Wow. Yan nga sex pa. Sa nagpumili, sa nagpipat ko yan. Sa pumili. Ako lang dilapas kita mo. I didn't bet. Parang may ating kang na rin. Walang dali na rin. Walang saya. Parang sa naman. Oh. Hi. Sir, pwede mo pa-picture? Ayun na, atay dyan. Malaman niya naman doon sa sa pulse. Thank you. Lucy. Pinakita ko na sa kanya yung andas, ano, yung dalawa niya. Tapos after niya, sila oo, Major role pa rin. wanted ang iba. Kaya pa na ayun ay guys. Mami vlog. Wow. Dam kain niyo. Binidyo. Ano to? Kaya ko lang. Ada, eh. Guys, spotted.
Spotted. Spotted. Spotted. Ano yung dilapas? Wala naman kay. Kalapat. This ay kumabla. Joke lang. Wapin. Wow. Ay, ma-armor card. Hindi kaya yung cabinet namin. Ay, si pare kong Jai. Oh, Jay. Hi, G. I miss you. This See you is spotted. tomorrow. Spotted. Ini sama kerombak. Pwede pala ito. Hi, Jai. Ayun, boy, mama. Mix siyang kain niya, Thailand po, Mexico. Yan, bakit? Perfecto. Very Mexican. Very Mama Coco. It's easy. Ilan ba yung ayun? Kabun nga. Cute yan. Miamis. More lang kasi na eh. At saka yung kain, set up. Ay, makakain. Hindi nyo ngayon. Magtakaya. Mimisip yan. Kainin kang kain. Mag-fit. Yung manal, be. Gyros. Okong, manal biya ako. Gusto. Ito, manal din. Ibanag. Eric Banag. Estudyante Mita? Bakit magkakakain kayo? Spotted. Eh, makatalaman ni Muso parang hindi yung mami shock pa. Sa jokes.
Our Lady of Guadalupe. And then, yung retapos ko ngayon ay susunod na Hermano sa 2027. Mapapansin niyo po ay Heart of Jesus, yung mga pinipicture ko doon sa video, and then si Mama Mary, Heart of Mary. Sila po ang next year. And this one naman po ay retapos ng Kaya na kami live. Ay, may ako. Parang ito naman yung mga sandali galing mo. Yeah, magpupunta tayo kay Buto Benjo. Eh, may gagawin. Papunta pa ka. Huwag mapesa, sige. Ano mo na sa akin live? It's giving apple result. Oo. Ang ganda nga po yung perita ng mother sa mga... Ini susunod na Hermano pa. Next year. O balong. Itang try. Sira, hindi ka na. Ah. La buena familia de la Kasi, hindi natin buli mo last year eh. Maglalamigin sa zona na kakiki. Ang pabayam siya, tapo rin eh. Kakiki na. So guys, next year, ito po yung ating Hermano next year. Dapat magkaroon yung malo ng ating Tita Mary. Ano? Dahil ng pageant na wala. Wow. Wala ko yung kasupang kain. Ano yung first lady? Eh, mag-sleep pa mo yun. Cutie pie. Bye ka, Jo. Cutie, di ba? 5 or 3. Pati na Jupo. Kaya po. Pati Jupo rin. Wala ba? Ano na yung nung trigger ka, yung laban. Best. Sale. Yung milupalo. Jom. Hello, Mary. Ano? Baba pala. Huwag kanya kuminya. Ha? Wala yung bukot. Pwede nga may cover sa inyo. Pero yung pangarap yun sa pagkakas ng panig. Kahit pa po uling ikasing mahal sa pare. O nang iba, gandong araw para ma-update. Okay, kaya kahit isang tinigilan siya sa akin. Yung kuy ba, nalibig-iwa din niya Maria. Ay, natin yung nasa Maria. Ay, kapag-sasawa. Nakikita kami. Oo. Kaya, walang fair. Guadalupe din niya Maria ni Guadalupe. Maria lang na rin ang tayo. Bakit pa tayo? What yung pag-tiktok na? Busy yun. Busy. Hindi maligal din. Okay. Ano yun yan? Yun. Culturated yun. Sinayari yun ng tao people. Ay, kayo, ano? Okay. Ay,
Kaya, picture niya, sir. Kahit picture niya. Huwag yung picture niya ba? Makakay. Alin mo, screenshot na niya ako yan. Ilan all reviewer biyata. staff? Tulala 1,000. mo yung kutsara. Pag-chips ko. Buti mo rin tawag Wah, pini mo mamaya. Nung wala ka malao. Cebu. Yan po yung ano. Santa Niña de Cebu. Hindi ka pwede makasali ka ng ganyan. Ay, hindi ka magsasaka pa nga ng yun, pe. Babayad siya na magbabayad. Ay, hindi magsasaka. Okay. Ano pa, good morning, Pao? Oh. Parang lahat ng ano sa job, dito magkakasama. Unang pinag-unang